What's up guys? Nasa ikapat na episode na tayo ng ating uh, farm vlog series. And eh uh, nga pala, uh, maraming maraming salamat dun sa feedback and suggestions na binahagi niyo do sa mga nakaraang videos ko. Promise po, gagawin natin 'yan sa ating mga video, mga susunod na mga videos. And uh, okay, let's proceed. No nakaraang episode, ang sabi ko sa ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol do sa cash in and out ng isang maliit na negosyo, o tinatawag nating cash flow siguro. Ang uh, ibabahagi kong ito ay tungkol doon lamang sa mga nag-uumpisa pa lamang sa negosyo Ito small uh, player pa lang sa business And walang masyadong background sa accounting Kung meron ka ng background sa accounting, maring masabi mo ito ay uh, napakasimple lamang sa nasa Saudi ako at ang ating negosyo ay na doon sa Pilipinas, importante na malaman mo araw-araw kung ano na ba yung balance o estado ng pera na hawak na iyong manager. Kasi uh, dapat bahagi ka ng uh, planning or yung budgeting na tinatawag. Kailangan may sapat siyang balance eh, para sa pang-araw-araw na gastusin ng negosyo. Tulad ng pambili ng biik, pambili ng feeds, pang-buy uh, sa veterinarian at saka kung ano, -ano mga uh, business expenses responsibilidad mo yan bigyan siya ng suporta at hindi mo dapat sabihin na ay, mo na muna ng paraan pa, paano ka magkakapera, pa, paano ka makapagbayad dun sa, sa, supplier ng feeds, pa, paano mo uh, makukuha yung uh, biik. Ngayon siguro ang tanong mo, pa, paano ba yung proseso ng recording? O nang una, dapat ay nakabili ka na ng logbook sa National Bookstore. Yung kulay blue ang bilhin mo na medyo malapad and para maraming page yun. Ngayon, ano ba yung mga cash in na sinatawag? Ang cash in ito yung uh, kapag nagpadala ako ng pera na pangsuporta, ito rin yung pera na nan o yung napagbentahan and uh, Basta kung ano man yung perang natanggap nito ng aking man, ng uh, farm manager, yun yung cash-in. cash, out, cash in. Ang cash-out naman, ito yung mga lumabas sa kanya tulad na ibinili niya ng uh, biik, binili niya ng feeds, binayad niya sa veterinarians, and kung ano, ano pang business expenses na binayaran niya. Actual yan kasi ang ating ginagamit ay cash basis. Tulad na lang pag nagpadala ako ng uh, pera pang additional in, uh, investment, ang ginagawa doon ni farm manager, nire-record niya as cash-in, uh, lagyan niya ng petsa, lagyan niya ng kunting description, let's say, uh, cash received uh, from Arnel, o kaya mang kay Tagalog, well, uh, acceptable yan, and nire-record niya yung amount. Tapos, doon sa bahaging, uh, huling bahagi ng uh, column, mayroon kalagay doon na running. So, yun, i-add niya lang doon kung ano man yung hawak niyang pera sa ngayon. Halimbawa, ang pinadala ko sa kanya ay 5,000 and meron siyang 3,000 on hand so meron siyang total of 8,000 sa araw na ito. Ngayon, sa araw din na ito, bumili siya o nagbayad siya ng feeds let's say bumili siya ng uh, tatlong sakong feeds and the cost is 1,005. so mga 4,500. So ang record niya, yung date and then konting description, payment for feeds or payment for 3 sacks sa feeds And then yung amount, let's say 4,500. And then update na naman niya yung running. Uh, 8,000 minus 4,500. So mayroon siyang 3,500 sa araw na ito. And up to end of the day, uh, or every time na mag may update siya sa kanyang uh, cash on hand, ipinapadala niya sa akin yan through uh, messenger. In-screenshot niya yon and sinesend sa messenger. And ako naman dito sa Saudi, mayroon akong Excel file. And ina-update ko din sa record ko and um, nga pala you have to make sure na merong internet allow or load allowance yung iyong manager para every time na kailangan niya i-communicate sa iyo yung mga uh, business issues kalagay ng pera and kahit ano pa man yung related sa business na kailangan yung mapag-usapan ay eh mapapag-usapan na uh, kaagad dahil meron siyang internet doon and ako rin dito sa Saudi I make sure na meron ako meron din ako uh, uh, internet para ma replyan ko kaagad kasi yung uh, ating uh, business ay may buhay and uh, kailangan ng uh, mabilisang desisyon And uh, kailangan uh, pareho kayong uh, online lagi. Then every time na matatanggap ko yung record uh, o yung screenshot na pinadal niya sa akin, uh, nire-review ko kaagad yan and I have to make it sure na lahat ng bis ng uh, uh, nakasulat doon are related lang sa business, expenses ng business and... Uh, Uh, income ng business. Immediately kapag mayroong mga questions ako, uh, nire-replyan ko siya kaagad and para malaman ko kaagad yung sagot. Then uh, every Friday or Saturday, it's the day of namin dito sa Saudi and nag-uusap kami ni manager uh, uh, through video call and nire-review namin yung mga records at saka pag-uusapan namin yung mga Uh, kung ano ba yung uh, issues na naranasan namin after, uh, from the uh, current week o yung mga nakaraang uh, linggo. And um, nagkakamok din kami sa mga decisions na kung ano ba yung uh, yung uh, magandang solusyon para doon. So, ganun lang yung recording namin. napakasimple lang and um, you have to make it sure lang na uh, lahat ng galawa ng pera ay nare-record doon sa iyong uh, record book. Cash in and cash out. So sa part ko naman, dahil naman ako ay accountant, eh, alam ko naman yun kung pa paano ika-classify yung expenses. Ito ba ay uh, direct cost, indirect cost, or um, operating expenses. So uh, pag ito ay na-classify as direct cost, eh, dinadagdag ko naman doon sa cost ng batch. And naibinabawas naman doon sa sa income ng batch na yun. Yung batch calculation nga pala, eh, na-discuss ko na sa episode 3 kung hindi ka-clear on that uh, pwede mo siyang balikan o kaya i-message mo ako down and para ma-discuss pa natin. Baka kasi nabitin ka doon. Tulad sa ngayon, ang uh, strategy natin ngayon ay dinatawag nating cash basis. Uh, yung iba kasi, habang lumalaki ang business, siyempre consider din yung accrual uh, basis ng accounting. Yung accrual basis siguro, ipapaliwanag ko nila sa mga susunod kong videos, uh, medyo uh, may accounting ano na yun, uh, flavor. So sa ngayon, proceed na tayo naman dun sa ating uh, pinakabagong segment. Ito yung payong pangkabuhayan. At ang pinakabagong uh, pinakauna sa ating payong pangkabuhayan ay siguro ay tanong din ng marami. Paano ba tayo makakatipid sa gastusin sa feeds? Alam mo bang uh, sa base sa aming karanasan, 70% ng gastos ng isang uh, ng isang baboy ay nanggagaling sa feeds. Kaya ito din dapat yung ating napapag-isipan. Paano ba kahit paano uh, kahit konti mapababa natin yung cost nito? Una muna, magtanim ka ng Madre de Agua o yung tinatawag na Tricantera. Siguro mga 4 to 6 months makakapag-harvest ka na nito ng mga dahon. Yung dahon na yun yung pinapakain dun sa uh, baboy natin. Ang diskarte ko dito, kung ikaw yung baboy mo halimbawa kumakain ng uh, umaga at saka sa hapon, ibigay mo siya sa tanghali para kumpleto pa rin yung kanyang meal. Ganon din sa malunggay, magtanim ka rin ng malunggay, alam mo naman yung malunggay kung saan saan mayroon. And uh, ganon din, isa-sell it mo lang siya sa tanghali. Ang iyon, so yun, Madre de Agua, ma, uh, malunggay. And pangatlo, siguro bumili ka ng, uh, ng feeds dun sa uh, wholesaler talaga. O kaya doon sa malaking tindahan para kung mag-ask ka man ng discount, mapagbigyan ka dahil uh, medyo malaki yung tindahan niya and uh, wala masyadong impact din sa kanyang uh, negosyo. And uh, pang natin, uh, yung feeding guide. Ang feeding guide kasi hingin mo yan doon sa brand na ginagamit mong feeds ngayon. Iba-ibang kumpanya, iba-iba rin yung feeding guide na binibigay nila. Siguro ito based doon sa kanilang content ng kanilang uh, feeds. So, kaya hindi ko siya may share sa ngayon kasi uh, ang aming feeds kasi pabago-bago yung aming uh, brand. Noong una kasi, yung isang medyo mahal na feeds na ginagamit namin, uh, lumalaki nga ng maayos yung baboy. May, pero, pagdating naman sa karne, uh, hindi maganda yung feedback ng consumer. So, mahal siya. So, naglipat kami dun sa medyo muramura uh, mura-mura ng kaunti. Pero, ang, ang problema na wala namang supply hindi sila makapag-supply uh, ng tuloy-tuloy. Eh, dapat reliable yung supplier kasi kumakain nga yung baboy natin araw-araw. So, kailangan mabigyan natin sila ng tuloy-tuloy uh, din at hindi pa bago-bago. So, naglipat na naman kami, mayroon na naman nag-nakunan uh, kami o nag-offer na medyo mura talaga. And, uh, I think ito medyo okay siya. Ah, namin yung feeding guide na uh, inadvise nila. And uh, ang maganda din sa, sa kumpanya na ito, mayroon silang uh, pinapaikot na veterinarian para sa uh, empleyado nila to check yung mga baboy na na to check yung mga piggery na gumagamit ng kanilang feeds. And um if siguro mo rin siguro yung sa feeds uh, related pa rin sa feeds, eh lagi dapat fresh. Iwasan mo magkaroon ng uh, amag, kaya kung order kami, consumption lang talaga siya ng for good one week. Uh, although yung mga feeds kasi mga 3 months, 4 months yung uh, expiration, pero yung uh, consumption namin binibili is good for one week lang para mapanatili namin na uh, bago yung nabibili namin. And uh, siguro para rin uh, makatipid ka rin sa feeds, kailangan or sa gastos dila sa feeds, makatipid ka rin sa gastos, kailangang siguradohin mong healthy rin 'yung baboy mo. Meron ka dapat may malinis na tubig at saka sapat na tubig. And um, 'yung iba kasi, also 'yung ibang gumagamit din ng uh, kaning baboy. Pero sa amin kasing business hindi kami gumagamit ng kaning baboy. So uh 'yung iba, 'yung uh, backyard uh, business siguro pwede rin. Ang inisip ko kasi kapag uh, kaning baboy, baka kasi may mailagay ka doon uh, na hindi acceptable do sa tiyan ng baboy. Lalo na kung nabigyan mo yung inahin, baka maagasan yung uh, uh, lalo na kung nagbubuntis siya. salamat po ulit sa pagpanunood uh, at pagsubaybay sa aking vlog. Sana po ay uh, na-inspire kayo, lalo na kung ikaw ay isang OFW na tulad ko na gusto magkaroon ng or gusto magsimula ng business sa Pilipinas. Ayan ang Madre de Agua.